Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Banjo. Nangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Dekada 80 mahigit. Nang mga panahong ito ay nag-ibang bahay na ang magaling kong ama. Nakabuntis kasi ito ng katrabaho at yun ang pinili niya kaysa sa amin. Kaya naman sa murang edad ko, natuto na ako magbanat ng buto. Lahat ng alam kong mapapasukang trabaho ay ginagawa ko basta't hindi lang masama. Nung nagbibinata na ako ay nakaramdam ako ng matinding galit sa ama ko. Imbis kasi na siya ang nagtatrabaho at nagpapakahirap para sa aming mga anak niya, ako ang sumalo sa lahat ng mga trabahong nakaatang na dapat sa kanya. Kung hindi nyo kasi na itatanong, nawalan ng paningin ang aking ina. Mula nang ipinanganak niya ang bunsong kapatid kong si Lucio. Yun din ang dahilan kung bakit iniwan kami ni tatay. Parang umurong ata yung pagkalalaki ng aking ama't natakot bigla sa responsibilidad nun. Nang malamang hindi na makakatulong pa sa kanya sa paghahanap buhay ang aking ina dahil sa pagiging bulag nito. Isang hapon, abala ako sa pagluluto at pag-aasikaso sa mga maliliit kong kapatid. Nang dumating si Mang Pablo, inabot niya sa akin ang bigas at ulam na bitbit nun. Maraming salamat po dito sa binigay ninyo. Ano po pala yung atin at napasyal kayo? Tanong ko sa matanda, matapos kong kunin ang bigas at ulam. Hindi niya muna sinagot ang tanong ko. Sa halip ay tinanong niya kung kamusta na ang aking ina't mga kapatid nun. Magtatatlong linggo na kasi siyang hindi nakakadalaw sa bahay. Ngumiti ako't sinabing ayos lang naman. Medyo nakaraos-raos din kahit papano. Nitong mga nakaraang araw kasi ay nakapagrelyebo ako ng trabaho kaya't bago pa man naubos ang bigas namin, nakabili na ako nun. Tumangu-tango ang matanda matapos niyang marinig ang sinabi ko. Nga pala, matalik na kaibigan at kababata ni Nanay si Mang Pablo. Simula nung mangibang bahay ang aking ama, si Mang Pablo lamang ang nalalapitan ko't tumutulong nang walang masasakit na salitang binibitawan. Halos lahat kasi ng kaanak ni tatay ay kinukutya ang aking ina't sinasabihan kaming wag na wag kaming hihingi ng tulong sa kanya. Mabuti na lang at kahit nasa taga-Karatig baryo naninirahan si Mang Pablo noon, ay matyaga siyang bisitahin kami at dalhan ng mga pangangailangan sa bahay. Malaking tulong na sa amin ang bagay na ginagawa ni Mang Pablo. Matapos kong mailapag sa kusina ang binigay niya, ay kinausap niya ako ng masinsinan. Ayon sa kanya ay maghanda umano ako dahil may pupuntahan kaming lugar at mga ilang araw din kaming mananatili doon. Bakit po? Anong gagawin natin sa pupuntahan? Bakit naman matatagalan tayo doon? Tanong ko sa matanda. Ikaw talagang bata ka oh. Natural magtatrabaho tayo doon. Ano pa nga bang gagawin natin? Alam mo namang tutunganga lang tayo doon. Napapakamot na lamang ako sa ulo at nagwikang maghahanda na ako ng damit. Kung kailan ba kami aalis para makapagpaalam na rin ako kay nanay. Bukas na tayo aalis. Kahapon pa nga sana kita pupuntahan dito kaya lang may importante akong ginagawa at gabi na ako natapos. Sagot ng matanda. Nga pala, huwag kang mag-alala sa may iwan mo dito dahil bumali ako ng pera sa amo natin. Para kahit papano ay may maiiwan kang pera sa nanay mo. Pahabol niyang sabi at inabot sa akin ang perang sinasabi niya. Matapos naming makapag-usap ay umalis na rin si Mang Pablo. Inaya ko pa siyang sa bahay na lamang namin maghapunan pero tumanggi ito dahil may pupuntahan pa daw siya. Dadaanan niyang isa pa niyang kakilala at aalukin din ng trabaho. 4 kasi ang kailangang trabahador at kulang pa kami ng 2 noon. Bago pa ito lumabas ng bahay ay binilinan niya akong wag umanong kalimutang magdala ng pang-1 linggong pamalit na damit. Hindi siya sigurado kung ilang araw kaming mananatili sa pagtatrabahuan. Baka nga abutan umano kami ng 1 linggo o higit pa sa pupuntahan bago makauwi noon. Depende pa yon kung gaano kabilis kumilos sa mga katrabaho namin.
Kapag mabibilis kumilos, edi matatapos namin kagad ang trabaho at makakauwi nun. Nga pala Sir Seth, isang karpintero si Mang Pablo at ako ang kinukuha niyang alalay kapag may nagpapagawa sa kanya. Tulong niya daw ito sa akin at sa aking ina. Hindi ko naman ito binigo dahil ginagalingan ko naman ang trabaho at pagiging alalay niya. Nang sa ganoon ay hindi siya madismaya at ako pa rin ang kunin niyang alalay nun. Kinabukasan, maaga pa lamang ay sinundo na ako ni Mang Pablo sa bahay. Bago ako umalis ay binilinan ko si Magda na huwag pabayaan si nanay at si Bunso nun. Binigyan ko din ng pera ang kapatid kong ito para kahit papaano ay mabili niya ang kung anumang pangangailangan sa sarili. Mag-iingat ka sa pupuntahan mo, anak ka. Alam mo namang ikaw lang ang inaasahan namin ng mga kapatid mo. Kaya ingatan mo ang sarili mo. Paalala pa ng aking ina. Opo, Nay. Tsaka kasama ko naman si Mang Pablo, kaya wala tayong dapat ipag-alala. Alam ko naman yon. Kaya lang ay hindi ko talaga maiwasang mag-alala. Kinakabahan ako. Paliwanag pa ng aking ina't napahawak sa dibdib. Ano ka ba naman, Emmy? Huwag mo nang alalahanin itong anak mo. Ako nang bahala sa kanya. Hinding-hindi ko siya papabayaan sa trabaho. Hanggat kasama ako ni Banjo, walang mangyaring masama sa kanya. Iipanatag mo yung loob mo. Sige na po, Nay. Aalis na po kami at baka tanghaliin pa kami sa pupuntahan. Nung naglakad na kaming apat ni Mang Pablo, Mang Isko at si Lando ay sinabi ni Mang Pablo sa aming dalawa ni Lando na ihanda namin ang sarili. Dahil mapapalaban umano kami gawa ng mahigit 2 oras ang lalakarin namin bago marating ang purok kung saan kami magtatrabaho nun. May ipapagawang bahay daw kasi ang kakilala ni Mang Pablo at siyang kinuha nito. May kalayuan man raw ang pagtatrabahuhan ay ayos lang dahil malaki-laki naman umano kung magpasahod ang amo namin. Ayos lang yun. Ang mahalaga ay may sasahurin tayo. Nang sa ganon ay may pambili na tayong pagkain para sa pamilya natin. Sad naman ni Mang Isko. Biniro ko naman si Mang Pablo at sinabing sanay na sanay ako sa mahabang lakaran. Kaya baliwala lamang sa akin kung gaanong kalayo ang pupuntahan namin. Sasabat pa sana ang kasama naming si Lando. Na halos kaidaran ko lang. Nang sa walang ano-ano'y bigla itong natalisod sa nakausling bato. Dahilan para magtawanan ng mga kasamahan ko't biniro pa nga ito. Sinabihan siya ni Mang Isko na wala namang tubig sa dinadaanan namin. Bakit siya lumangoy? May nahuli ba daw siyang palakanon? Makalipas ang ilang sandali ay napansin kong papasok na kami sa isang liblib na lugar. At sa palagay ko ayun na ang purok na sinasabi ni Mang Pablo. Naglakad pa kami ng mga ilang minuto. At nung medyo nasa malawak na bakanting lote na kami, ay saka palang tumigil sa paglalakad si Mang Pablo. Tumigil na rin kami at saglit na inilibot ko ang paningin sa paligid. May kalayuan na ang mga kabahayan at purong malawak na bakanting lote at talahiban na ang nakikita ko noon. Maliban sa mga nakatambak na kahoy at yero. Maya-maya pa, ay merong matandang lalaki ang lumapit kay Mang Pablo. Nakangiti itong bumati. Gumante ng ngiti si Mang Pablo sabay bati din sa lalaki na napag-alaman kong Camelchor ang pangalan. At sa Karatig sitio ito naninirahan. Nalaman ko rin na ito ang porma namin sa trabaho, kaya't igalang umano namin ang matanda't lahat ng inuutos nito ay sundin namin ng hindi nagrereklamo. Ayon pa kay Mang Pablo, sa unang tingin ko kay Camelchor Sir Seth, ay nakala kong isa siyang albularyo o manggagamot. Ang dami niya kasing mga abubot na suot at may mga marka pa ito sa braso ng mga letrang hindi ko maintindihan. May tattoo pa itong hugis mata. Yun bang makikita mo lang sa mga albularyo o manggagamot, yung mga ganong klaseng marka sa katawan? Naisip ko pang baka trip lang ng matandang magpaborda sa katawan ng ganon. Imposible naman kasing albularyo o manggagamot ito.
Sa pagdaan ng ilang minuto, habang nag-uusap si Mang Pablo at Camelchor, sandaling naagaw ang atensyon ko at napatitig ang tingin ko sa isang matandang babae na nasa hindi kalayuan. Titig na titig ito sa gawi ko. Sa gawi naming dalawa ni Lando na para bang may sasabihin siya o may kailangan. Sa hindi malamang dahilan para bang may kakaibang presensya akong nararamdaman mula sa matandang yon. Nakita ko pa itong bumubuka-buka ang bibig habang titig na titig. Maya-maya pa ay napaiktad ako nang biglang tapikin ni Camelchor ang balikat ko at binulungan akong huwag tumingin sa matandang nakita ko dahil may bali-balitang isang mambabarang ang matandang yon sa purok na kinaroroonan namin. Mambabarang ho? Bantog na mambabarang dito yan sa lugar namin. Hindi lang yon. Maliban sa pagiging mambabarang, may usap-usapan ding may lahing aswang ang angkan ng matandang yan. Kaya kayo, kapag nakita niyo o makasalubong ang matanda, umiwas kayo ng tingin ha. Ayaw na ayaw nilang tinititigan sila ng mga katulad nating ordinaryong tao. Mahabang paliwanag ni Mang Melchor. Hindi ko alam kung bakit na mga sandaling yon ay naniwala kagad ako sa mga sinasabi niya. Ni hindi man lang ako nagduda kung totoo ba yon o pawang kwento-kwento lamang ng matanda. Samantalang si Lando naman ay tinatawanan niya lang ang sinabi ng matanda nun habang panay ang pagsipat niya sa matandang babae. Marahan kong tinapik si Lando bago tinanong si Camelchor kung anong pangalan ng matandang ito. Lusing. Lusing ang pangalan niya. At nag-iisang naninirahan lamang yan sa paanan ng gubat. Sa pagkakaalam ko, ang ibang kaanak niya ay nasa karatig baryo naninirahan. Ang iba naman ay naglipana na sa iba't ibang lugar. Seryosong payag ni Camelchor. Nang araw na yon ay kinausap na muna ni Mang Pablo at Camelchor ang mag-asawang amo namin. Ipinaliwanag ng mga ito kung ano mga dapat gawin. Matapos makausap ay gumawa kami ng tolda at pansamantalang doon na muna natulog habang hindi pa naayos ang bahay. Malapit lang naman sa ilog kaya't hindi kami hirap pagdating sa tubig. Pagdating naman sa pagsasahing ay pwede kaming makikiigib ng tubig sa kapitbahay na nasa mga 5 minuto ang layo nito. Nasabihan na rin umano ng amo namin na magiging kapitbahay nilang yon tungkol sa pag-iigib ng tubig. Matapos nga ang lahat-lahat ay nag-umpisa na kaming magtrabaho. Kanya-kanya kaming toka at halos walang imikan. Magsasalita lamang ako kapag may tinatanong si Mang Pablo. Si Lando naman ay alalay ni Mang Isko at taga-abot ng kahoy at iba pa. Habang abala kami sa ginagawa ay napansin ko ang ilang kalalakihang panay ang daan. At sa tuwing dumadaan ang mga ito ay hindi pwedeng hindi sila tumitingin sa amin. Medyo kinakabahan pa naman ako sa isiping mga masasamang tao ang mga yon. Nung sumapit ng hapon, pinatigil na kami ni Camelchor at sinabihang bukas na namin ituloy ang ginagawa. Magpahinga na daw kami dahil mag-aalas 5:30 na. Nung nagpapahinga na kami ay tinanong ko si Camelchor kung hindi ba siya uwi sa kanila. Humiling ang matanda at sinabing hindi. Makakasama daw namin siya palagi hanggat hindi natatapos ang ginagawang bahay na yon. Kinagabihan, kakatapos lang namin kumain nang makarinig ako ng may hinang pag-angil. At parang nasa malapit lamang yon. Narinig ko namang nagsabi si Camelchor na wag lang naming pansinin ang ingay na naririnig namin at baka isang ligaw na hayop lamang yon na naghahanap na makakain. Dahil sa sinabi niya ay inisip ko na nga lang na isa yung ligaw na hayop. Kahit na nakakakilabot pakinggan ang mga pag-angil na naririnig ko, hindi ko na lamang pinansin pa. Bagkos ay naglatag na lamang ako ng banig na dala namin ni Mang Pablo at humiga na. Hoy Banjo, tol, naniniwala ka ba dun sa sinasabi ni Camelchor na
May lahing aswang yung matandang nakita natin kanina? Tanong ni Lando. Nang mga sandaling yon ay nasa labas pa ng tolda ang tatlong matanda at nagpapahangin habang humihitit ng tabako. Saglit na sinipat ko si Lando at nagwikang mukhang kapani-paniwala naman ang sinasabi ni Camilchor. Isa pa, wala namang masama kung paniniwalaan namin ito. Huwag ka na magtanong at magsalita pa kung di ka rin naman naniniwala. Kanya-kanya tayo ng paniniwala at nasa sayo na yon kung anong gusto mong paniwalaan. Kagad kong putol. Sasanay sasabihin niya. Alam ko kasing hindi ito naniniwala sa sinabi ni Camilchor. Gaya ng ginawa niya kaninang pagak na pagtawa. Paglipas ng mga oras, kahit anong pabaling-baling ko sa higaan, ay hindi ako dinadalaw ng antok. Ganon din si Lando. Pansin ko ay kanina pa rin siya naglililikot sa higaan niya. Umupo ako at tinanong si Lando kung hindi din ba siya makatulog. Tumango ito at sinabing hindi nun. Nagulat at nagtaka naman ako nang tanungin niya ako nun. Kung naririnig ko ba raw ang mga yabag ng paang kanina pa nagpabalik-balik malapit sa tulugan namin. Saglit akong natigilan at pinakiramdaman ang sinasabi niya. Tama nga ang kasamaan ko. May mga yabag nga ng paa ang naririnig kong nagpapalakad-lakad sa labas ng hinihigaan namin. Maya't maya yung nagpabalik-balik na para bang may hinahanap. Nang tingnan ko si Mang Pablo at ang dalawang matandang kasamahan namin, maimbing ng tulog ng mga ito. Sumenya sa akin si Lando at nagsabi sa mahinang boses na silipin daw namin ang labas kung may tao ba. Nung una ay tumanggi pa ako. Gawa nang nakaramdam ako ng takot at baka mamaya ay masamang tao palang nasa labas at makita kami nitong nakasilip. Pero sadyang mapilit si Lando at talagang nagpatiuna pa itong tumayo at sumilip sa siwang noon. Nang makasilip na si Lando, ay napansin kong saglit siyang natigilan sa kinatatayuan. Kumunot ang noo ko at nagtaka kung bakit natigilan ito't hindi na nagsasalita pa. Nung tanungin ko kung may nakita ba ito sa labas, dahil sa wala naman akong nakuhang sagot mula kay Lando mga kagiliw, ang ginawa ko ay nilapitan ko siya at sumilip na rin ako noon. Sa maniwala man kayo o sa hindi, merong malaking pusang itim na nagbabaga sa dilim. Ang mga matang namumula. Hindi lamang iisa ang pusang nakita ko. Tatlo sila't hindi pangkaraniwan ang kanilang laki. Maihahalin tulad ko ang mga kakaibang pusang nasilayan ko sa isang halos palaking aso na. Anak ng anong klaseng pusa yung mga yan? Paus na tanong ni Lando sabay tingin sa akin. Mabilis ko siyang hinatak na mapansin kong lilingon na sa gawin namin ng tatlong pusang yon. Magsasalita pa sana siya pero mabilis kong tinakpan ng bibig niya't binulungang huwag maingay at baka marinig siya ng kung sino mang nilalang ang nasa labas noon. Matapos tumango ni Lando, saka ko pa lamang inalis ang kamay kong nakatakip sa bibig niya. Humiga na ako at pinilit na lamang makatulog. Sa isip-isip ko ay hindi naman makakapasok sa loob ng tinutulugan namin ang tatlong pusang nakita ko noon. Pero maya-maya pa, nanindig ang mga balahibo ko sa batok ng makarinig na kami ng mahihinang pag-angil sa labas. At kaparehong kapareho yon sa narinig namin kanina matapos maghapunan. Saglit na nagkatinginan kaming dalawa ni Lando at walang sino man ang sumubok na magsalita nun. Nagpakiramdaman lamang kamit, umabot pa yun ng ilang minuto. Hanggang sa hindi naglao na hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako nun. Kinabukasan, pagkagising ko sa umaga ay nakita kong abalang-abala na ang mga ito sa pag-aasikaso. Habang nagbibihis na nga sila ay nagmamadali na rin akong nagbihis nun. Pagkatapos ay nagkape na.
Matapos kong magkape ay nag-umpisa na kaming magtrabaho. Naging abala ulit kami ng araw na yon. Kaya't hindi na ako nagkaroon pa ng oras na kausapin si Lando tungkol sa mga naglalakihang pusa kagabi. Hindi ko na rin naitanong pa sa kanya kung anong oras siya nakatulog. Sa pagdaan ng mga oras, napansin kong parang wala yata sa hulog na magtrabaho si Lando. Mukha siyang humigop ng napakaraming suka. Putlang-putla ang labi niya, para itong lantang gulay. Kinatanghalian noon ay narinig ko kay Mang Isko na hindi na muna tutulong si Lando dahil masama ang pakiramdam nito at mataas ang lagnat. Nilalagnat? Pambihira. Teka, nasaan ba yung batang yun at matingnan ko? Wika ni Camilchor. Nasa loob, Camilchor. Nagpapahinga. Agarang pinuntahan ni Camilchor si Lando. Tiningnan ang kalagayan nito. Kami naman ni Mang Pablo ay ipinagpatuloy ng ginagawang trabaho nun. Nung sumapit ng 3:00 ng hapon ay muli ko na namang nakita ang 3 mga kalalakihang panay ang daan. At sa bawat pagdaan nga nila ay hindi pwedeng hindi sila titingin sa gawin namin. Masama ang titig ng isa sa mga lalaki samantalang ang dalawa naman nakangisi ng nakakaloko. Hindi ko alam pero ng mga sandaling nakatingin sa gawin namin ng 3, nakaramdam ako ng takot at bumabalik ang isip doon sa 3 naglalakihang pusang nakita ko kagabi. Pero pinilit kong igwaglit sa islipan ng kakaibang isiping yon. Maya-maya pa ay palihim kong sinusundan ng tingin ng 3 at pinapakiramdaman kong ano ang gagawin nila. Sa isip-isip ko kasi baka masasamang tao sila at may balak silang nakawin ng mga materyales na nakaimbak malapit sa tinutulugan namin. Pero saglit lang akong natigilan sa ginagawa ng muli ko ring makita ang matandang si Lusing. Masama itong nakatitig sa 3. Pero ang hindi ko inaasahan ay noong biglang sinigawan ng isa sa mga lalaki ang matandang ito at sinadyang itulak. Kitang-kita ko ang ginawang pagtulak ng lalaki at ang malakas na pagbagsak ng matanda sa lupa. Hindi ko napigilan ang sariling maawa sa matanda. Kung kaya naman ay wala sa sariling iniwan ko ang ginagawa at nagmadali ng tumakbo papunta sa kinaroroonan ng matanda at kaagad na tinulungan yon. Sa inis ko, tinanong ko ang lalaking tumulak sa matanda kung bakit niya ginawa yon. Nakita ko ang panilisik na mga mata ng lalaki. Umungot pa ito na parabang pusang nanggagalaiti nun. Hindi mo alam yung ginagawa mo, boy. Kung ako sa'yo, dapat hindi ka na nangingialam pat nilalagay mo lang ang sarili sa kapahamakan. Sabi ng lalaki nun. Tinapik-tapik nito ang lalaking nanggagalaiting tumulak sa matanda at binulungan. Huminahon ka, Mariano. May tamang oras para dyan. Makahulog ang wika nito sa lalaking tumulak sa matanda. Napalatak naman si Marlon at nagwikang pasalamat umano ako dahil pinigilan siya ng mga kaibigan niya. Dahil kung hindi, kanina pa umano ako bumulagta sa harapan nila. Hindi na ako nagsalita pat tinulungan ko na lamang na makatayo ang matanda. Umalis na rin naman kagad ang 3. Pero bago tuluyang makalayo ang mga ito, ay nag-iwan muna sila ng masamang tingin sa akin na parabang nagbabanta. Hindi ko na lamang yun pinagtuunan pa ng pansin. Bagkos ay nag-aalalang tinanong ko ang matanda kung ayos lamang ba siya. Nakita ko malakas ang pagkakabagsak niya sa lupa, kaya't paniguradong nasaktan ito. Nag-aalangan namang ngumiti ang matandang si Lusing bago sinabing ayos lamang umano ito. Sa totoo lang, na mga sandaling yun ay nawala sa isipan ko ang kabilin-bilinan sa amin ni Camilchor na wag lapitan o kausapin ng matanda dahil sa pagiging bantog nitong mambabarang na may lahing aswang. Nang makatayo ng matanda ay hinawakan niyang balikat ko. Tinapik-tapik na nagpasalamat. Pagkatapos ay umalis na ito. Napatanga na naman akong sinundan na lamang ng tingin ng matandang yon. Pambihira kang bata ka! Ano bang ginagawa mo dyan at nakatanga ka lang ha? Tulungan mo na ako dito.
Sigaw ni Mang Pablo. Nagmadali akong bumalik sa ginagawa. Paglapit ko kay Mang Pablo ay tinanong niya ako kung anong nangyari. Bakit parang hindi maganda ang timpla ng pagmumuka umano ng tatlong lalaking kausap ko noon. Umiling-iling naman ako at sinabing wala naman. Na may nasagi silang matanda at tinulungan ko yon. Matanda? Sinong matanda? Wala naman ako nakikita. Hindi pa man ako nakasagot ay muli nang nagsalita si Mang Pablo. At sinabi niyang baka hindi niya lang napansin ang matanda. Abala kasi ito sa ginagawa kaya't saglit niya lang akong sinipat noon. Isa pa, yung tatlong lalaki lang ang nakita niya. Marahil ay natakpan ng tatlo ang matandang tinulungan ko. Alam mo iho, sinasabi ko sa'yo, huwag kang pakampante sa mga taong makakasalamuha mo ha. Hindi mo sila kilala at mas lalong hindi mo alam ang pag-uugali nila. Mag-iingat ka palagi dahil mayayari ako sa inang mo kapag may nangyari sa iyong hindi maganda. Siya. Sige na, magtrabaho ka na. Iabot mo na sa akin yung 2x2. Sabi ni Mang Pablo. Makalipas ang ilang minuto, habang abala ako sa pag-abot ng mga kahoy na kailangan ni Mang Pablo, mayat mayang ipinilig ko ang ulo ko. Pakiramdam ko kasi ay parang nangangatog ang kalamdam ko noon. Nakaramdam na rin ako ng pananakit ng ulo at pagkahilo. Panaka-naka na rin akong humihinto sa ginagawa at humuhugot ng malalim na hininga. Ayos ka lang ba, Banjo? Namumutla ka. Itigil mo muna yung ginagawa mo at magpahinga ka na doon sa loob. Wika ni Mang Isko sa malumanay na boses doon. Tiningnan naman ako ni Mang Pablo at tinanong kung ano ang nangyayari sa akin. Kung bakit bigla akong namumutla. Hindi ko po alam, Mang Pablo. Kanina maayos pa naman yung pakiramdam ko pero para akong nasusuka. Sumasakit na rin po yung ulo ko. Tugon ko sa kanya. Sige na. Sundin mo na si Isko. Pumunta ka na doon sa loob at magpahinga. Baka nahilo ka lang sa sobrang init ng panahon. Aniya. At nagpahabol pa siya na lang ang tatapos sa ginagawa ko noon. Habang naglalakad na nga ako papunta sa pinagpahinga namin ay bigla na lamang akong nagsuka at parang mabibiyak ang ulo ko. Kaagad namang lumapit si Camil Chor at hinawakan ako sa ulo noon. Tapos narinig ko siyang bumubulong-bulong nang hindi ko maintindihan. Habang ginagawa niya yun ay naramdaman kong hinipan niya ang ulo ko ng 3 beses ng pakrus. At matapos niyang gawin yon, hinatid niya na ako sa loob ng pahingahan. Ano bang nangyayari sa inyong dalawa? Bakit pareho kayong dinapuan ng hindi pangkaraniwang sakit? Sabi ni Camil Chor na makahiga na ako. Hindi na ako nakasagot pa dahil sa sobrang pananakit ng ulo ko. Pagkahiga ko ay pinikit ko na kaagad ang mga mata ko. Pinilit ng makatulog noon. Baka sakaling paggising ko ay magaan ang pakiramdam ko. Mga bandang 6:00 ng hapon na yata yun nang magising ako. Magaan ang pakiramdam ko at hindi na ako nakaramdam ng pagkahilo at pananakit ng ulo. Mabangon na sana ako pero hindi yun natuloy dahil sa narinig kong nag-uusap si Mang Pablo at Camil Chor. Ayon sa pagkakarinig ko mula kay Camil Chor, napag-interesan ako ng aswang at ganun din si Lando. Sa nakikita niya ay isa lamang ang nilalang na nagka-interes sa aming dalawa. Pareho kaming mababa ang dungan, kaya't mabilis naming nakuha ang atensyon ng aswang na yon. Namarkahan din umano kaming dalawa ni Lando. Tinanong ni Mang Pablo si Camil Chor kung sino naman ang aswang ang tinutukoy niya. Tsaka papanong namarkahan kaming dalawa, gayong kakarating lang namin kahapon. Yun din ang hindi ko alam. Napapailing na tugon ng matanda nun. Pambihira, malaman-laman ko lang talaga kung sino yung nagbabalak sa dalawang to eh. Nako, mayayari talaga sa akin yung pesting yon. Sambit ni Mang Pablo. Huwag ka mag-alala. Naalis ko na yung marka. Gagaling na rin sila. Kailangan lang nilang magpahinga para makabawi sila ng lakas. Saad ni Camil Chor noon.
Sa katagalan ng pag-uusap nila ay napag-alaman kong isa palang manggagamot si Camelchor at kaanak niya ang amo namin. Pero hindi gaya ng ibang manggagamot na bantog sa mga karatig lugar. Si Camelchor ay isa lamang sa simpleng manggagamot sa kanilang baryo. Kaya pala kanina, habang nagbabanggit siya ng mga dasal at hinipan ng ulo ko ay gumaan ang pakiramdam ko at nakatulog agad ako ng mahimbing. Kinagabihan ay tama nga si Camelchor. Maayos ng pakiramdam ko. Mababa na rin ang lagnat ni Lando. Habang nagpapahangin ako sa labas ng toldang tinutulugan namin ay nakaramdam ako ng kakaiba. Sa hindi malamang dahilan, biglang nanindig ang mga balahibo ko. Inilibot ko ang aking paningin sa paligid. May buwan ng gabing yon kaya't malinaw kong makikita kung sakali mang may mga tao. Napakatahimik ng lugar at tanging nag-iiyak ang mga panggabing kulisap lamang ang naririnig ko't tunog ng palakang ilog. Pero kakaiba talaga ang pakiramdam ko noon. Dahil sa parang may kung anong presensya ang nasa malapit at parang may nagmamasid sa akin. Nang hindi ko na matiis pa ang kilabot na nararamdaman, ay dali-dali na akong pumasok sa loob. Pero bago pa man ako makapasok, ay nararamdaman kong parang may huminga malapit sa bato ko. Yun bang parang hiningang nanggaling sa ilong o bibig, tapos binuga sa batok. Ganon ang nararamdaman ko noon. Sa takot ko ay halos liparin ko na ang nilalakaran ko makapasok lamang kaagad sa loob. Saktong pagpasok ko, bigla na lamang may humuni. Nakita kong may napakalaking ibong itim ang dumaan bago ko maisara ang tabi ng tolda. Hindi lamang iisa ang huning narinig ko, Sir Seth, kundi tatlo na parabang nagsasagutan ng mga yon. Mabilis namang nagpulasan mula sa pagkakahiga si Mang Pablo at nilapitan ako. Animal na mga aswang yon. Talagang hinahamon nila ako. Nakita kong may kinuha ang matanda sa bayong. Buntot ng pagi? Meron kayo niyan? Tanong ni Mang Pablo. Dapat kang may baon kahit saan ka man magpunta. Nang sa ganon ay handa ka sa anumang laban ang kakaharapin mo. Sagot ni Camelchor. Bago pa man makapagsalita ni Mang Pablo ay nagmadali nang tumakbo palabas sa matanda. Naiwan naman kaming nagkatingin ng apat. Ako si Mang Pablo, Mang Isko at si Lando. Ilang segundo ling walang nagsalita sa amin. Pero kalaunan ay kumuha na rin ng itak ang dalawang matanda. Bago lumabas sa mga ito ay binilinan kaming dalawa ni Lando. Huwag lumabas dahil kami ang punteriya. Maya-maya pa ay naririnig na naming nagkakagulo sa labas. Malakas na kalabugan at huninang wakwak ang naririnig ko. Kaya't sumilip na ako sa siwang para alamin kung ano ang nangyayari sa labas noon. Nang makasilip na nga ako ay nakita ko ang nakakakilabot na tatlong nilalang. Hanggang sa ilang sandali pa ay nakita kong itinarak ni Mang Isko sa nilalang na ito ang hawak-hawak niyang itak, na naging dahilan ng mabilisang pagkaripas ng takbo niya papunta sa kagubatan. Hinabol naman ng matanda ang aswang pero bago pa man yun mahabol ni Mang Isko, biglang lumitaw ang matandang babae mula sa talahiban at pinigilan si Mang Isko noon. Nang titigan ko ang matanda ay nakilala ko ito. Si Lusing. Kinabahan ako sa pag-aakalang may gagawin siyang masama kay Mang Isko pero nung makita kong bumalik na si Mang Isko sa kinaroroonan ni Mang Pablo at ang matandang si Lusing naman ay tumakbo papunta sa kung saan man sumuot ang aswang, saka pa lamang ako nakahinga. Nang balingan ko naman si Camelchor ay nakita kong hinabol niya ang nilalang na duguan papunta sa talahiban. Samantalang yung nakasagupa naman ni Mang Pablo na aswang, tumakas na rin. Pabagsak na sumalampak sa lupa ang dalawang matanda. Mabilis naman kaming lumabas at nilapitan sila. Ayos lang po ba kayo, Mang Pablo, Mang Isko? Ayos lang kami. Makalipas ang ilang sandali ay bumalik na si Camelchor at kasama ang matandang si Lusing. Ikinuwento niya sa amin kung ano ang nangyari.
at bakit niya kasama ang matandang bantog na mababarang. Ayon kay Camelchor, mabuti na lang at tumating ang matanda habang nakikipagbuno siya sa aswang. Dahil kamuntik-muntikan na siya umano. Paano ba naman kasi? May natapakan siyang nakausling bato at nadulas siya at nawala ng balanse. Kung kaya't sinamantala yun ng nilalang. Kamuntikan ng iturok ng nilalang ang mahaba nitong kuko sa dibdib niya. Mabuti na lamang at tumating ang matanda. Nang gabing yun ay nalaman ko ring hindi naman pala ganun kasama ang matandang yon. Isa siyang mambabarang pero hindi siya basta-basta. Lalo na kung alam niya namang walang kasalanan ng taong ipapabarang sa kanya. Kaya din siya nagpabalik-balik sa kinaroroonan namin dahil naramdaman niyang may aswang na umaali-aligid sa pwesto namin noon. Hindi nga siya nagkamali. Yung 3 lalaking palaging dumaan sa pwesto namin ay siyang aswang na nakaharap ni Mang Pablo. Dagdag pang wika ng matandang si Lusing. Hindi totoong may lahi silang aswang. Mahilig lamang magdagdag ng kwento ang mga taong makakatiang bibig at hindi mapalagay hanggat hindi makapagkwento kahit na wala namang katotohanan. Matagal ko nang minamanmanan ng 3 iyon dahil kamuntikan na nilang mabiktima ang pamangkin kong buntis. Ani pa ng matanda. Wala na raw kaming alalahanin pa. Dahil hindi na babalik ang mga yon. Dahil meron na siyang pinakawalang orasyon para madala mga ito. Laking pasasalamat namin kay Manang Lusing bago ito umalis. Matapos ang pangyaring yon, awa ng nasa taas ay hindi na kami muli pang nagkaroon ng ganong karanasan.